Buwa ka namin bere nga. Pila namin kadikada. Mga tugro, mga gutos. Kuhan. Kung saan eh, mga tugro. Tapos aeroplano eh. Ay, mga tugro ako rin. Ha? Ay, din ako guys. Ay, be. Ah, okay pa. Wala pa sa mga. Ano? Kilid. Huwag hinlig ba? Ugong uka. Hey. Ano ka ba? Ano rin? Indot ka nga ni Day? Oh no! Ligo na di? Hi! Hi! On our way to the Polog. We're going to the Polog. Polog, yeah. Then we travel to Manukan. The Polog. Baka na di. Hey! Kita ka lang. Kana sa YouTube nga sa'yo Wheels Against the Machine. Makagtuan na na. Pakituan di ka. Inutulog ko ito niya na. Ayaw i-release kung di ma-release mo fanboy. Break it like your friend. Please. Subok na mo. Dami ka. Kapatay na. Subok na. Pag-slaptik dyan. Tourist na! Bago wala sila. Gila. Masa dah? Basis mo nila. Business to sir, papalo na lang. Apat yung ticket na sir. Can I have the 4 tickets po? Si Jeff wala ka na? Ay, masa man eh? Ako, diba? Kita ba? This one po is business class B4. Ay, ika bilang sa amin. Ay, isa pa po yung business yung VIP 3. Nasa ano pa? Nasa Sa baba. baba. Sir, itong tickets po namin later pag kompleto na para makuha po namin yung water and tissue na sa canteen. Sige po. Business class. VIP. Kuyog ka na to, no? Kita upat siya. Okay. Ako, bukan ko nasa rin ang fit mo rin ba kabarok ko? Iya. Salamat ka. Sweet. Hi, welcome to my room. Welcome to my crib. Welcome to my crib. VIP room medallion. On our way to the pita.
ka ng ticket ba? Wala. Ha? Nani mo? Ano ko? Naklado. Guys, nani mo kitiket? Ma? Ah, Ticket. Panawag ko mo dani. Busog nga, Ibin? Yo po. Asa ko nga? Pangalan sa kuwan. Asa wala ba yung kuwan? Asa na ibutang guys? Ala ni Steve pwede magtarong to ba? Bro, asa na kaya siya nga? Apas ako taon-taon bro, ako na ampul tag-iyas medalyon. Iyak nung ampul tag-iyas medalyon. Wala ka diha. Go. Kanang ba nag-Innova? Dili ang urut mo bro. Wala na, dia blanco na. Okay. Padung may sound check. Ramo. 7. Kami. Kaya Tingnan si Kuya Shaki nga. Iapas ra ni Pilipin ng todo niya. Huwag pa siya tulog. Kapoy kay lawas. Jeff Andiglado. Pi. Go, let's go.